Tanan, broadcasting from Cebu City. Sa indong makakaiba, si Dr. Rene Bulyeser sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay, importante. Dapat sanang protehira na siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol, digdi sa DCGB. Madadangog ang mga informasyon asin musikang makakaprotehir, asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisiesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. Uyan na po ang satuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyeser. Good afternoon, arahay na hapon sa ating lahat mga tugang, whatever you're listening, not only here in Legazpi, not only here in Albay, not only in Sorsogon, but wherever you are listening to right now sa programa nating every Thursday ng hapon alas 2, entitled Kinabuhi Ipagtanggol. Buhay, buhay, life, life. Ang buhay, kinabuhi, life is the most important gift sa ating Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. So as we said, life is freely given to us by the Lord. That's why here on earth, habang may buhay pa tayo, may kinabuhi pa tayo, we will enjoy life, but we have to sustain our life, promote our life, and protect life, yung buhay natin. Kaya, by all means at all costs, ipagtanggol natin ang kinabuhi. Again, so good afternoon. Dito na tayo sa ating ikalawang segment sa buwan ng October, which is also tinatawag na October is Breast Cancer Awareness Month. Kaya, inanyahan ko kayong lahat, lalo na sa ating mga kababaihan, please listen this week and next week sa programa natin because we will be discussing to you lahat ng dapat ninyong gusto malaman tungkol sa breast cancer prevention. Very important ito because yung buwan ng October is really dedicated sa cancer prevention. Ang number one natin panglaban is really information, kaalaman. No? Dapat may alam kayo so that you will be empowered. Once you know all these things about breast cancer, you can do everything to protect yourself na hindi tayo magkasakit ng breast cancer, lalo na 97% na mga nagka-cancer ng didi, suso, tutoy, whatever you called it in your place, it's called breast cancer. Okay? So, para we'll have more time to discuss all these things. Bakit ba? Para sa atin, importante na we will learn everything about breast cancer. Of course, this topic is very, napakagaling pag ang mag-discuss dito ay yung mga mga OB-GYN, mga doktor o doktora na para sakit sa mga kababaihan. Plus, side by side, OB-GYN plus yung ating mga oncologist. Wow, perfect. But because yung programa natin, this will be all for general audience. No, sa mga areas na hindi na maabutan, hindi na magapan, hindi na ma-reach out sa programa ng mga OB-GYN, yung tinatawag nating PUGs. But, of course, we will do our very best. Yan, our only little way, we can discuss to you everything you want to know and learn about breast cancer. Now, according sa mga expert, including our own health department sa Pilipinas, breast cancer cases in the Philippines is staggering. Ano may ibig sabihin ng staggering? Medyo a little bit lower than nakakatakot. Why? Dahil ang daming kaso ng breast cancer sa Pilipinas. Okay? Ang daming cancer. Another problem pa,
na medyo malapit na sa level na nakakatakot ang kaso ng breast cancer sa Pilipinas. Pangalawa is super karamihan ng ating mga kababaihan na examine, na diagnose na mayroong cancer sa suso or didi or breast, advanced stage na. Haabot ng 70% na mga kaso ng cancer na laman na diagnose stage 3, stage 4. Remember, there are 4 stages of cancer. Stage 1, of course, we can even start with stage 0. Stage 1, stage 2, stage 3, and pinakatindi, stage 4. So according to this research, abot ng 70% ng mga pasyente ng kababaihan nagpa-konsulta ng doktor o doktora sa kanilang areas, bayan, o sa mga city, o sa mga eksperto, specialized ng mga sakit nito like our OB-GYN. Late na. What could be the reason bakit late? Of course, alam natin, karamihan mahirap. Nasa mga probinsya, bayan-bayan, kabundukan. Pangalawa is yung karakter natin, babae man o lalaki, na magpatingin lang tayo sa doktor kung talagang di na kaya, kung talagang serious na, kung talagang life-threatening na ang kaso. Pero habang makaya pa natin ang sakit, ang hapdi, kaya pa natin inumin ng mga gamot, hindi magpunta sa doktor. Diba? That's our mentality. That's our behavior bilang Pilipino. Pangatlong rason is, naku, mahal. Magpunta ka sa mga doktor, mahal yan. 700 ang consultation fee. Katapos, magpa-x-ray ka pa, papunta ka pa sa ultrasound, mag-request pa ng laboratory, naku, kulang-kulang ang 10,000 mo. May mga gamot pa. Pang-apat na rason is, ay, hindi ko magpatingin ng doktor, baka malaman ng doktor ang sakit ko. Naku, hindi na ako makakatulog, hindi na ako makakain. Wala, ma-depress na lang ako. Buti na lang, I'll just keep it to myself. No? These are the things. And karamihan sa ating mga, lalo na sa bayan-bayan, instead of going to a medical expert, specializing on this problem, saan magpunta? Pupunta sa mga meriko, sa mga tambalan, no? Which is against the teaching of the Catholic Church. Walang sinumang Katoliko na pwedeng magpunta sa meriko, sa mga tambalan. You have to go to a doctor. But, mag-ayaw mo ng doktor, punta ka sa pare. Mag-confessal ka, general confession, magpa-healing ka, magpa-pre-over ka, rather than you go to a mga tambalan, mga meriko, whatever. Okay mga kapatid, now, aside from that, sabi ko, alam nyo ba, sa Pilipinas, sa bansa natin, yung breast cancer, cancer sa breast, tutoy, didi, is the number 3 most fatal cancer sa Pilipinas. Of course, alam natin yung number 1, lung cancer, lalo na sa mga lalaki. Mga kapatid, we don't have to wait. Now, alam mo, ilang mga libo ang nag-cancer last year? 87,000 ang may cancer. 27,000 nito ay cancer sa breast. And ilan ang namatay last year sa cancer sa breast? 10,000. 10,000 ang namatay sa breast cancer last year. 10,000. I-divide mo yan by 365 days. Ilan yan per day? Nakakawa. Okay? So, bago ba natin patuloy ang sikan na part ng ating programa, dito muna tayo sa ating musika for each one of us, mga katugang. Music galing kay Cliff Richard. Ang title ay All My Love.
Take it away, mga kapatid. All my love came to nothing at all, my love, when I woke up to find you were no longer mine. All my love thrown away after all this time. Now there's no place for me in the future, you see. I don't understand you. I've done all I can do. Tell me, how could I give you more than all my love? Find you were no longer mine. All my love thrown away after all this time. Now there's no place for me in the future, you see. I don't understand you. Can do. Tell me, how could I give you more than all my love? Can do nothing at all, my love, when I woke up to find you were no longer mine. For me in the future, you see. All my love came to nothing at all, my love, when I Balik tayo mga tugang, meron tayong mga nagpagustong magpag-greet sa atin, mga regular listeners natin. Besides Mindanao, nagpag-greet sa atin, listening right now, sina Elsie Andis, sina Ma'am Zita Rosero sa Dalagate, si Candy Huyo Baytuigas sa Cebu, Sir Roy Kadag sa Dunsol. Sir, good afternoon, Dunsol Susugun. Si Ma'am Grita Jurado and Attorney Rudy Ugang, no? Ma'am Grita Jurado Espinosa. Then kay Kuya Benz Bilda, oy, naminaw si Kuya Benz ron. Si Brad Amor and Ma'am Julie Laurenti. Sila po ang ating mga heads sa nagdumala ng ating tinatawag na Healing Ministry. Nakikinig pa rin sa atin ngayon si Sister Edwina Lopez sa Alliance of Two Hearts. And siya mismo isang former na disc jockey sa kapanahonan niya mga 70s and 80s. Si Ma'am Lorna L. Plaza sa Castilla, Sorsogon. Maayong hapon, maarahain hapon. Rosemary Tolentino, Happy Teacher's Day last week. Ka Ma'am Melrose Mel Israel. And of course, sa kanyang partner for life, si Ma'am si Brother Mario Israel. Tagbilaran City yan, Bohol. Si Ma'am Maria Indra Pickering sa Alliance of Two Hearts. Nandiyan ngayon sa Bundok Carmen, Bundok ng Carmen, Cebu. Si Ma'am Mary Indra Pickering. Si Ferlen Pakit, Cebu. Then we have also listening right now, Millie Lagnason and Tani Kimbo sa Mactan, Cebu, Mactan, Lapu-Lapu. So, meron pa tayong Marie Chris Buhayen sa Ligao City,
and John Lloyd Santa Maria, Legazpi City. Mga kapatid, thank you for listening. And we know na, as I said, 97% sa ating mga listeners are listening to us. Sumasabay sa atin sa radyo, lalo na sa mga bayan-bayan, and 3% or 2% na lang siguro, 1% sa Facebook. Anyway, patuloy tayo sa ating discussion where we're talking about breast cancer. Now, sabi ko, di ba, last time sabi ko, last year, 10,000 na Pilipinong babae ang namatay ng cancer sa breast. 10,000. Can you imagine that? 10,000 na babae nawala last year dahil sa breast cancer. Now, sabi sa research, pag nasa 30s ka na, 1:150 ang kaso. Sa bawat 150 na babae, isa mag-cancer. Pag 40 ang edad mo, 1:100. Bawat isang babae, sa bawat 100 na babae, isa ang mag-cancer. Pero pag nasa 50 ka na, 1:80. No? Umakyat yung tawag dito, ang ratio. And then, pag sumubra ka 860 and above, aabot na ng 4%, 4% hanggang 5% na mga babae ay magka-cancer ng breast. Now, ang pangalawang tanong, Doktor, ano ba ang common na edad na mga babae nga ma-diagnose ng cancer sa breast? What is the common age? Well, according to research na yung very common na edad na ma-diagnose yung cancer ng breast nila is between 62 hanggang 74. So, sabi natin, naku, very dangerous yung edad niyan, 62 to 74. Buti na lang I'm only 76, buti na lang I'm only 77. No? Nakaka-eskapo ka na sa age level na yan. Okay? And karamihan sa mga babae na diagnose ng cancer sa breast ay nasa early 60s. No, karamihan. Although meron pa na diagnose ng 50 or even 49, but karamihan na babae na diagnose ng cancer sa kanilang breast early 60s. 60, 61, 62, 63. So yung mga edad na yan is very, they must be very careful. Okay? Early 60s and early 70s. Bakit ba kaya, doktor? Bakit nagkaganito? Well, we will discuss later mga rason. Bakit babae lang ang nag-cancer? More than 95, 7% babae lang nag-cancer sa breast. Bakit halos hindi mo marinig yan sa mga lalaki? Of course, kahit sinong tanongin natin, this is also related to the hormone ng babae, which is the what? Estrogen. Pag menopause na kayo, nag-menopause kayo ng 49, 50, 51, 52, yan, aakyat yung chances of winning, not winning the raffles, but chances of having cancer sa breast, sa tutoy, sa didi, okay? Sa suso, depende how you call it in your areas. Now, mga kapatid, yung breast cancer, okay, you imagine yung breast ng babae, breast ng nanay, or kayo, nagkakinig ng mga babae. You imagine your breast. Okay? Now, dalawa ang klaseng cancer, origin ng cancer sa babae. Diyan sa kanyang breast. Yung tinatawag natin na lobular cancer or ductal cancer. When you say lobular, meaning yung abnormal cells na lumalaki, naging mass, naging tumor, uncontrolled growth. Hindi makontrol yung pag-grow niya. Kaya lalo na pag maging matigas ito, no? It can develop sa breast cells. Of course, diyan sa breast cells mismo. It could be lobular or ductal. Anong sabihin niyan, doktor? Lobular means
diyan magsimula yung cancer cells sa glands na mag-produce ng gatas sa breast para sa bata. That's called lobular. Yung pangalawa naman ay doon magsimula yung mag-grow yung mga abnormal cells, palaki ng palaki saan? Sa ducts. D-U-C-T-S, ducts. What are the ducts? Diyan ang daanan ng mga gatas kung nanganganak na yung babae. So, it's either doon mismo mag-grow yung mga abnormal cells sa factory, sabihin na natin factory ng gatas ng bata, or sa daanan ng gatas. Well, it can also start, but very less than 5%, 10% lang, less than 10%, doon mismo sa fats, di ba? Yung breast ng babae is napaka thick, thick ng kanyang breast, ay tawag dito yung fatty tissue. Pwede din magsimula diyan. Or less than 5% doon mismo sa fibrous connective tissue sa didi ng babae. Okay? So, ang dangerous dito is uncontrolled na paglaki ng cancer cells sa didi ng babae. Because what we are worried is, pag diyan na yung cancer, no problem. Sabi natin, walang problema yan. Madali natin i-operahan yan. But the problem is, as the cancer cells grow and bigger, palaki ng palaki, it will move around. Lalabas yan from the origin. No? Yung tinatawag nating metastasis. Nangunguna sa mga lymph nodes. Ano ba yan sa Tagalog? Kulani. Ano ba yan sa Bisaya? Lusay-lusay, lisay-lisay. Okay? Inakulani. Dito sa mismo malapit sa breast area or dito sa kilikili. Diyan. That's the most dangerous area. Okay, mga kapatid, mga tugang, before we will continue, here's some music I prepared for all of you. Galing kay Nat King Cole, titled Autumn Leaves. The falling leaves drift by the window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter's song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter's song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to
Balik tayo mga tugang sa programa natin, Kinabuhi Ipagtanggol. Buhay, buhay, ipagtanggol. Life, we have to sustain it, defend it. Gift ng Panginoon ito sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, dito muna tayo sa ating Love Philippines. Of course, we have to love our own very own country, Pilipinas. Now, I'm sure 99.9% nobody knows ano yung background ko. That's isang napakagandang beach resort yan. No, nakapaputi ng yung beach dito, yung dalampasigan. And then may rock formations. Well, I was there last few months ago, years ago. I jumped from that yung big rock. That's about 18 to 20 feet high. Kaya mo? Anyway, this is the place called Siquijor. Amen. Siquijor. Napakagandang lugar ang Siquijor. Ano bang nandiyan sa Siquijor? Unang tanong, saan ba ang Siquijor? Lalo na kayong dito taga Legazpi, taga Sorsogon. Dok, saan ba yung Siquijor? Siquijor is an island province na makikita natin southwest of Bohol. Southwest. Eastern part of Negros Oriental, Dumaguete. And it's also located as northwest part of Camiguin. Alam nyo na. Okay? Southwest part of Bohol, eastern part siya ng Negros Oriental and Dumaguete, and it's located northwest or practically west part of Camiguin Island. So, paano mapunta niyan, Doktor? Well, hanggang ngayon, sorry Siquijor, hanggang ngayon wala pa silang aeroplano. Although maganda ang airport nila, runway napakaganda, pero walang aeroplano. No? Kakatok tayo sa mga taga Cebu Pacific, taga Philippine Airlines, taga AirAsia, another airline, Sunlight, whatever. Please naman, puntahan niyo ang Siquijor. Napakagandang lugar. No? At par with Camiguin. So, paano natin magpunta diyan? Ito lang. Pag nagaluson ka, sakay ka ng aeroplano direct to Dumaguete. From Dumaguete, sasakay ka ng Fastcraft, 45 minutes lang ang Fastcraft to 1 hour, then nandun ka na. From Cebu ka, sasakay ka ng Fastcraft, 3 hours lang, 4 hours lang, nandun ka na sa Siquijor. Okay, ano bang nandiyan sa Siquijor, Doktor? Aside from the napakagandang mga beaches nila, nandiyan yung Kambugahay Falls, waterfalls sa Lagdoong Beach. Ito, yan ang sa Lagdoong Beach, no? Ang na-feature natin dito. Ang napakaganda, napakaluma na St. Francis of Assisi Church. Napakaganda, you will not regret. Then, meron tayong Kapilay Spring Park and Mount Bandilaan National Park. But practically, if you go to the other side of this island, yung tinatawag na lungsod ng bayan ng San Juan, and sa bayan ng Maria, napakaganda. Again, Siquijor has less than 100,000 people, mga 96,000 people ang the whole Siquijor with 6 towns, 6 yung mga bayan nila. Yung Camiguin, 5 lang. Okay, so if you plan to travel here down south, tapos na kayo sa Cebu, Bohol, please proceed to Siquijor. May barko naman from Tagbilaran to Siquijor. Okay? Ito ang ating Love Philippines portion. Mahal natin ang bansang Pilipinas. Promote our tourism. Mga kapatid, balik tayo sa discussion natin tungkol sa breast cancer. Now, ano ba mga sintomas na masasabi natin, naku, cancer yan. Very dangerous yan. Well, unang-una, pag mga early stage pa lang, stage 0, stage 1, halos wala kang makikita ng mga simptomas. Except sa mga babae, pag they are very observant sa kanilang didi, sa kanilang suso, sa kanilang tutoy, they will do physical exam, meron silang makita, meron silang matouch, meron silang ma-observe na, naku, ano ba ito? Tumutubo. So, yan, isa. But yung napakaliit na abnormality sa breast, hindi mo makita, hindi mo mano sa exam sa kamay mo, sa daliri mo. Kaya mga doctors natin, labi na mga OB-GYN, lalo na mga OB-GYN, di recommend magpa-mammogram ang babae. Mammogram. Ang medyo complain lang sa babae ng pamammogram is, doktor, napakasakit niyan kasi piniipit yung
breast namin, iipitin. Okay? Medyo masakit nga. I tell you, mammogram is not 100%, hindi ito 100% na it can really detect or diagnose na nakita niya is talagang cancer formation or cancer tumor. No? Now, mga kapatid, mga kababayan na nakikinig ngayon, remember, hindi lahat ng lump LUMP, hindi lahat ng ma-touch mo na may mass or tumor, hindi lahat ay cancerous. Kaya, very important, pag mapunta ka sa doktora, o bigay ni mo, unang tanong ni doktora, how old are you? Are you still 40? Are you still 45? Are you still below 50? Ikaw ba ay nag-menstruation pa? O matagal ka nang tawag nito, nag-menopause? Very important yan. Kasi pag nasa ano ka pa, you're still in the stage na magrigla ka pa, well, karamihan, lalabas yung mga lumps diyan, mga tumor diyan, is related to hormones. But usually, few days after ka nagrigla, mawala. Okay? So, that's why it's very important yung edad. Now, next, what are these mga common na simptomas na probably this is a breast cancer? Probably. Sabi natin probably kasi hindi pa na-examine ng doktor, hindi pa na-biopsy sa laboratory, etc. So, kailangan ito lang mga palatandaan. Number 1, merong kang ma-observe na merong kang lump or thickening sa tissue diyan, particularly anywhere in your breast. It could be the upper inner part or the upper outer part, in the lower inner part or the lower outer part. Okay? Mayroon ka tulad ng isang liso ng mais. Ganon kalaki. Ma-observe mo na yan. Liso pa ng mais. Napakaliit pero i-observe na ko, bakit meron ako dito? So yan, isa. And it starts to grow slowly. Lalo na pag fix, yung hindi ma-move, no? Nandiyan parang naka-anchor. Pero sometimes, yung mga lump na sabi ng mga babae, parang it can move. Pwede mo i-move. It moves. Yung iba naman, fix. Nakandiyan lang, parang naka-anchor. So that's number 1. Okay? Number 2 is meron kang discoloring or discoloration sa inyong breast skin. Ikumparar mo sa surrounding area ng suso mo, tutoy mo, didi mo. Okay, there is discoloration. Iba ang kulay. Pangatlo is more dangerous pag yung areola mo, yung tip ng breast, lalabas yung gatas. Nag-edad ka na ng 55, nag-edad ka na ng 60. Pagkatapos lumalabas, mayroong lumalabas, of course, you do not expect gatas anymore. Menopause ka na eh. Wala ka ng bata. Bata mo, grade 6 na, high school na. Pagkatapos may lumalabas. Because ang lalabas sa didi ng babae, for milk alone, panggatas lang yan. Pero bakit may lumalabas? May discharge. That's something abnormal. That's something not dapat ipasusi diretso. Lalo na, number 4, pag ang lumalabas sa breast mo is dugo. Sometimes may kasamang whitish or nana. But very, very common is blood, dugo. Again, mga kapatid, repeat, ang purpose ng didi para sa may nag-asawa, nabuntis na, nanganganak na, is talagang para lang sa gatas, para sa bata. But, pag may lalabas na hindi gatas, lalo na nagmenopause ka na, imposible, hindi ka buntis, nagmenopause ka na, pagkatapos may lumalabas sa tip ng didi mo, lalo na dugo, that is not normal. It's something na tawag natin red flag.
we have to watch over it because that could be a sign of something worse. Okay, para makarelax naman tayo, we'll have another music sa ating mga kapatid. Prampulan ka. It's the time to cry. Naku, huwag ka mo nang iiyak. Hindi pa naman sigurado kung cancer yan. Okay? Prampulan ka. It's the time to cry. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know you're lonely, you're not the one and only who will cry. When your heart is broken, that's the time to cry. When you know she's left you, you know that she has left you, so you can cry. Happiness is what I long for. Loneliness is why I cry. For you have made my heart a slave, and now it's up to you. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know she's left you, you'll know that she has left you, so you can cry. Good afternoon again mga kapatid. Dito tayo sa last quarter nating programa, Kinabuhi Ipagtanggol. Buhay Ipagtanggol. Buhay, buhay, life. We have to defend life. Gift from the Lord to each one of us. Okay? So, kaya pag nag-discuss natin na yung hapon na ito, we'll talk about mga namatididing sakit na pwede naman i-prevent, pwede naman iwasan. Kaya number 1 nating panglaban is insaktong kaalaman. You must be properly informed, well knowledgeable sa sakit ng breast cancer. Mga katugang, may saludo ko sa aking mga boss, si Sir Glenn. Sir Glenn, good afternoon Sir Glenn. Barcelona, saka si Sir Henry Masida. Sir, good afternoon. Again mga kapatid, balik tayo. Ibang mga sinyalis na it could be cancer of the breast. Ipag yung surrounding skin, where nandiyan yung areola, yung tip ng breast mo, ay namamaga. Pagkatapos, nag-start ng, ang tawag sa Tagalog, peeling, no? In Cebuano, Bisaya, we call it na pasnit-pasnit. Matanggal-tanggal yung skin. Naku, that is not normal. No? That is not normal. Pang-anim is yung, of course, babae. Kayong babae, lalo na pag you're 50 above, after kayong maligo, harap kayo ng mirror. Then, expose mo yung breast area nyo. Tingnan nyo, ang dalawang breast ninyo, pareho ba ang size? Pareho ba ang level? Wala bang medyo tumagilid yung isa, medyo upper, nasa taas yung isa? It should be equal. Okay? It should be equal in size ng dalawang didi mo. Pag medyo mas malaki yung isa, okay lang yung isa, normal. Oh, you have to do some
physical inspection there. Bakit? What's the wrong? What's something wrong there? Bakit medyo lumabaga yung isa? At yung isa naman, normal looking. So that's one way. No? Examination by looking at the mirror yung dalawang didi mo. So, pag medyo may discrepancy sa laki, there's something you have to be, dapat i-inspeksyonin mo yan. Pangpito, na dapat natin tandaan, if, kung hindi naman lahat, yung tip ng didi mo, yung lalabas na ng gatas na supin ng bata, instead naka-protrude yan, ay na-inverted, nasa ilalim, parang something is pulling it inside. Okay, that's not normal na yung tip ng didi mo ay nasa ilalim, instead naka-protrude yan. Okay? Yung pinaka-brown part na isak ng bata, yung bago sinilang bata, it should be there. Pero pag parang it is being pulled inside na baligtad, nako, there is something wrong there, growing inside. Okay? Ano pa? Pang-walo. There is a very classical change. Iba ang kulay, ang dating ng area ng didi mo, suso mo. Of course, ano mang kulay ng breast mo, kayo din ang kulay ng didi mo. Diba? Except the areola area na may pagka-brown. But yung area na na-affected, na merong something is growing inside, hindi normal ang kulay. Iba, ikumparar mo sa gilid-gilid. Iba, ikumparar mo sa left breast mo or sa right breast mo. Depende kung saan yung tumutubo yung tumor. Hindi normal ang kulay. That's something to be examined. Okay, mga tugang, mga beloved na mga kababayan. Then, another is pag hindi lang diyan sa mga sinasabi ko, if you feel something growing also sa armpit mo, sa kilikili mo, no? Sa Miss Cebuano, Miss Bisaya, ilok mo, there's something growing there. Okay? Na medyo lumalaki, hindi lang yung source, na nandoon yung tumor, nandoon yung mass, pati na sa gilid mo, sa kilikili mo, sa ilok mo, nandiyan rin ay may tumutubo. Hardening. And you can even sometimes count it, 2, 3, 4, naku, ano ba ito? Napakasakit. If you move it, okay? Kaya mga kapatid, it's about time you have to be examined. Pero para sa akin, we should apply what yung pinagsabi ng mga dentista natin. Anong sabi ng mga dentista natin? Oy, meron kayong problema sa ngipin o wala. By the way, pag Tagalog, ngipin. Pag Cebuano, Bisaya, ngipon. No? I-change mo lang yung I naging O naging A or I. Pero yan, panawagan ng ating mga dentista. Every year, once a year, magpa-check kayo ng ngipin ninyo. May sakit man o wala, may mga kabitis man o wala, have it checked by the dentista at least man lang once a year para mag-general cleaning, whatever. But again, 90% ng mga Filipino, they will only go to dentista pag namamaga na, na-infected na, nasira na. I'm sorry, including me. Kasali ako diyan. Magpunta lang ako sa dentista ko pag, para bang ano na ito? Bakit masakit na ito? Bakit namamaga na ito? Kasali ako niyan. That's why you have to change that mentality. Na mapakita lang tayo sa doktor, pakita lang sa dentista kung may dinaramdam na. Which is bad. Bad yan. Kaya mga kapatid, mga parents, tell your apo, tell your anak, tanggalin niyo itong mentalidad ng mga Pilipino natin na habang kaya pa, hindi magpakita ng doktor, hindi mapakita ng dentista. So, whether may nararamdam ka wala, it's very nice, it's very good, it's very applicable. No?
na kayo mga babae, lalo na post-menopausal na kayo. Nag-menopause na kayo last year, 2 years ago, 5 years ago. Please have yourself examined by a doktora, yung favorite doktor nyo na OB-GYN. O, pag nasa bayan-bayan ka, nasa baryo ka lang, bundok-bundukin, punta ka sa mga midwife ninyo. No? Punta ka sa midwife, ma'am, pakitingin nga sa didi ko, sa suso ko. Then, midwife will say, uy, hindi ito normal. Punta ka sa ano ha, punta ka sa center, punta ka sa ano, hospital, patsik mo yan kay doktora, yung OB-GYN natin diyan, as early as possible, ASAP. Okay, that's one thing. Mga kapatid, we will discuss more sa pagbalik natin next Thursday. Kailan ba yan? October 17. No? We have to discuss this. Dapat thoroughly discuss natin yung breast cancer para sa kapakanan natin mga kababaihan. This is all for you because we love life. Mahal na mahal natin ang kinabuhi. Mahal na mahal natin ang buhay. Buhay, kailangan natin buhay. We have to not to spend, but sustain life. Kinabuhi, gasa ng Panginoong Diyos sa atin. Again, this is your host, Dr. Rene Joseph Bulizer. If meron kayong mga concern, you can, nandiyan yung text number ko, 0918-901-615. And there's something wrong or something you want to discuss sa ating next episode sa October 17. Mga kapatid, ilang araw na lang ba? Wow! Nako, 75 days to go. 75 dias na lang, Pasko na. Kaya yung last music natin, para sa ating lahat, advance Merry Christmas. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through. But I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true. But I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful. There's always something new. But every day's a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see. I wish it every day. Logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Christmas darling. Happy New Year too. Logs on the fire fill
programang Kinabuhi Ipagtanggol. Abangan giraray sa masunod na Webes ang programang ini. Alas 2 ng hapon, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Pinky on mo baby. Masunod na. An oras hatod sa Indokang. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Ginebra